What's up mga chong? Welcome back ulit sa aking channel, yung mga ka-hustling. So, today's video natin guys. So, paano natin mawala yung paano natin tatanggalin yung wind noise dito sa SD kang external mic ng SJ8. So, bali yung pinagkaiba nila ng SJ8 sa SJ4000 sa mga naunang SJ. Yung USB niya, Type-C mga chong. Naging tayo sa Type-C siya. So hindi pwede sa SJ8. Sa SJ8 hindi pwede yung SJ4000 external mic or SJ5000 na doon. So yun, magkano ba siya? Nabili ko siya sa Lazada, ayun sa Shopee pala, 688 kasama ng shipping fee. So pero alam ko may mga mas mura pang nabibilhan nito or what, kayo na ng bahala. So ano bang kailangan natin para mawala yung noise na yung SJ8 external mic. So kailangan natin foam, then gunting, tapos masking tape. So ang gagawin ko, gupitin ko lang yung foam, medyo maliit lang, ganito kalaki siya. Then bubutasan ko siya dito sa may ilalim na part niya. Bali yung sa napanood ko palang video, ang gamit niya is yung sa earphone, usually sa mga cellphone, yun ang gamit niya. Yung patry lang natin dito sa SJ8 external mic. So yun, lulusot lang natin siya, papasok lang natin sa loob. Tapos, i-take na natin siya. So, yun po guys. Ito yung magiging tsura niya. So, testing natin guys. Let's go! So, yun nga pala. Bagong lahat nga pala, shoutout nga pala kay Ministro para sa pagpapainom ulit sa atin ng kanyang motor, Chong. Maraming salamat, Chong. So, every Saturday, pinapirang niya sa akin to. And para makabiyahe rin ako sa Grab. So, makapag-content din kahit paano. Kaya, sobrang thank you, Chong, Ministro. Maraming salamat. So, shoutout din kay kay Lodi Cakes, kay Lods, Family Boy. Lods, shoutout. Sobrang busy na. Grabe. Sana magkaroon tayo ng time para makapag-collab din. Makapag-collab, no? Shoutout Chong, Family Boy. Sana din kasi ako, naging siya yung pinaka-mentor ko, Chong, sa pag-motovlogging. So, siya yung nag-joke sa akin para mag-motovlog. Nag-una pa ako, nag-PCX pa ako. Kaya nasa akin pa si Kakashi. So, yun. Follow nyo rin pala siya sa sa page niya. Tsaka subscribe nyo rin sa YouTube channel niya. Family Boy. Search nyo lang.
So, pinitest na natin ngayon yung ginawa natin kanina kung wala nang noise. So yan, this moment syempre hindi ko pa alam kung okay, pero mamaya check ko kung edit, kung pagka-edit ko titignan ko kung meron pa rin yung noise or wala na, kung effective ba yung ginawa natin. Time check 4:41. Yun. So testing natin mamaya. So ngayon pupunta akong ngayon Antipolo Cathedral. Yun, trip ko mag-church ngayon Sabado. Yun, kasi wala akong magawa ngayon, wala akong mga content. So isasabay ko na dito sa content ko yung pagpunta rin sa Antipolo Cathedral. Makapag-church tayo mga tsong para mabukasan yung mga kasalanan natin. So 4:41, nandito pa lang tayo sa San Mateo. Medyo nagtitipid ako sa battery guys, kaya dito lang tayo mamaya doon pagka nandun na tayo. Okay, let's go. What's up mga tsong? Dito tayo sa Sumulong Highway kung tawagin. Sumulong Antipolo. So yun, 20 minutes papuntang Antipolo Cathedral. So yun, ulitin ko lang kanina, ang content natin ngayon is SJ8 external mic review or test. Yan, bali naka DIY na siya, DIY anti-wind noise EME. Yan. So ginawa na natin siya kanina, kanya ginawa ko rin siya ng tutorial vid kung paano siya gawin, yung DIY anti-wind noise niya. So yun, sa ngayon hindi ko pa sigurado kung okay ba yung quality ng audio niya ngayon or ganun pa rin katulad kanina. Wala ko sana dumaan ng Cloud9 ngayon, so ganun pala. Dito pa lang may naalala na ako tandaan na lang na to siya. So anyways, hindi naman yung content natin. So content natin yan kung quality na itong external mic. So yan.
memories. So we're going to Antipolo Cathedral. Simbalan tayo. Pasan tayo kasalanan. So 5 minutes mo chong, nandun na tayo sa Antipolo Cathedral. Antipolo Cathedral. So yung mga chong, maubos yung battery ko. So mamaya na lang, after ko na lang magsimba. So see you later. Ciao. 2 hours later. What's up mga chong? Back. Pero bago yung lahat, hanap na tayo ng gasolinahan. Kasi mag-empty na yung ano natin. So baka magtalak tayo pa uwi. So dito pa rin tayo sa Antipolo. Kanina yun, medyo sumaglit na lang din ako. Hindi na nagtagal. Isa yung hirap makahanap ng parking mga chong. Hindi ko naman pwedeng iwan tong motor kung saan lang kasi alam mo na syempre hindi naman sa atin tong motor, hinihiram lang sa atin. Kaya sumuti ng ingat pa rin tayo. Yun, sumaglit lang ako, nagdasal lang ng konti. So, cut na natin dito guys para makasama niyo pa ako ng matagal. Yun, what's up mga chong? Dito pa rin tayo sa Antipolo. So, dito tayo sa Robinson's Place, Antipolo. Yan. Testing ko muna rin kung okay ba siya pagka kahit naka-open visor. Pero feeling ko mas malakas pagka naka-open visor. So yan, testing 1, 2, 3. Naka-open visor mga chong. Yan, kung quality ba. So yun, mukhang hindi, mukhang malakas pa rin yung ano niya, windows. Siyempre naka-open siya. At the same time nasa harap siya ng ano ko, nasa bibig ko siya. Kaya feeling ko malakas talaga yung windows. Rinig na rinig talaga yung ano, nasa paligid ko rin. So yun. Close ko na ulit. So medyo ano na. So yun guys, bago natin itong tapusin itong video na to, I wish that I could wake up with amnesia and forget about the stupid little things. bago natin tapusin itong video na to, gusto ko lang i-shoutout ulit si Mr. Camby Boy. Yun, si mentor ko. Siya yung mentor ko sa pag-motovlogging. Then gusto ko lang magpasalamat din kay Utol, Ministro, kay Albert. Yun, salamat sa pagpapahiram ng iyong motor. Salamat tol. And shoutout din sa Subtitle Productions. Yan. So, Utol, shoutout. Don't forget to like, share, and subscribe no chong sa aking YouTube channel, The Moto Hustling. Quote of the day natin ngayon, no chong: okay lang maging mahina, basta huwag mo lang kakalimutan na diyan ka galing kapag naging malakas ka na.